Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, dumating pala kahapon yung in-order ka na studio light sa Shopee. Kaya naman, samahan niyo ako mag-unbox! So, ito nga palang studio lights na ito ay nakuha ko for 2,560 pesos including shipping. Lagay ko na lang din yung information dito. Tsaka sa description box kung gusto niyo rin bumili ito. Kaya ano pa bang hinihintay natin? Buksan na natin! Ito na nga pala guys yung laman nung isang mahaba na yon. Dalawang ito. Dalawang ito din. I guess ito yung light stand. Tapos ito siguro yung dalawang bulb. So anong gusto nyong unahin natin? Ito na lang. Na natin kung ito nga ba yung bumili. Sana hindi siya basag. Dahil mag-return pa tayo no, kung basag man to. Ay, malaki. Dimmable nga pala tong bulb na to. Isa yun sa mga hinanap ko nung bumibili ako na dimmable siya. Kasi yung ibang softbox, yung gamit namin noon sa CFAD, yung malalaking bulb na hindi dimmable. Pero basta, pakita ko na lang yung picture dito. Hirap i-explain eh. Ito yung remote control niya. Tapos may kasama na rin siyang battery inside the box. Yan! Buksan pa natin yung isa. Check din natin, baka may basag. Baka may kulang. Ay, ito pa nga pala guys. Bago kayo bumili ng, kunwari may nakita na kayong light na gusto nyo sa Shopee, tignan nyo din baka mas mura sa Lazada. Kasi unang nakita ko to sa Lazada. Ay, kung naiingayan pala kayo, naririnig nyo yung air conditioner namin. Sobrang init kasi ngayon mga best, hindi kaya nang wala. So, ayun, mas mahal siya sa Lazada. So, nung nakita ko sa Shopee, same shop, doon ko na binili. Ba't kaya ganun no? Same shop lang naman sila pero magkaiba ng price sa Lazada tsaka sa Shopee. Pero ilalagay ko din sa link sa description yung pinagbilan ko nito. So, ayan. Pagbukas na pagbukas mo ng box. Ayan siya. Okay. Ito yung bumbilya na dimmable na sinasabi ko. Another remote control tulad nung isa kanina. And then, battery. Hindi ko talaga ito binuksan kahapon para makita nyo sa camera kung anong maging reaction ko. Matagal ko nang gustong bumili nito. Pero ngayon pa lang dahil may paggagamitan akong shoot. And for future use na din. Sana more clients, you know. Yan. Tama nga, ito nga yung light stand niya. Okay. Tignan natin. Kilatisin muna natin ang light stand. Okay naman siya for the price you paid. Ganun lang din yung quality. Di siya heavy duty tulad nung sa nabili namin para sa ring light ng kapatid ko na mabigat. Ito, sobrang gaan lang. I think, mabilis tong masira kung hindi mo siya iingatan. Tsaka madumi din siya, medyo madumi. Pero, hindi naman ako particular dyan, kaya okay lang. Tayo muna natin dito para may props tayo dyan. Tsaka muna. Yan, sa pang light stand. Ganun din. Same material, parang medyo plasticky siya, pero manong kung klaseng materialis ba to? Tubo ba to? O basta yun, hindi siya heavy duty. Kaya, ingat-ingat na lang, dahan-dahan sa paggamit, hinay-hinay. Tapos, ito siguro yung softbox. Yan, ang ganda nung lalagyan niya. Pero, yun nga, tulad ng sabi ko, yung quality niya, para lang din sa binayaran mong presyo. Susi pa ba, no? Ingatan mo na lang, dai. Tapos, pag nakaipon-ipon na, pagka na-make use mo na siya ng bongga, nakaipon-ipon na, edi tsaka ka na lang bili ng mas bongga. Oh, wow! Oh, ito siguro yung diffuser. Puro ko siguro nun, hindi ako sigurado. Gagawin niyo dyan, guys. Teka, tatabi ko nga muna to. Ano ba yan? Napahirap ako yung sarili ko eh. Teka lang mga be. Meron siyang tornilyo dyan. Yan yung pangsikip at saka panluwag mo pag nilagay mo siya sa light stand. So, pasok mo siya ng ganyan. Make sure na maayos ang pagkakapasok para hindi siya matumba. Tapos, sikipan mo. Sikipan mo din dyan. Then, push mo to die para maging stable siya. Yan na guys! Kabit na natin yung bumbilya. Ay, tanggalin muna pala natin yung plastic ng bumbilya.
Nana, meron pa pala siya yung patsupon, no? Nalim mo na yung patsupon, guys. Yan, kabit na natin. Dahan-dahan. Dahil wala tayong spare. Diyan nakakatakot yung mga. Ito nga palang saksakan niya, ganyan. Bilo. Focus ka, dahil. Ayun yung mag-focus. Anyway, hanggang na rin natin ng baterya yung kanyang remote control. Tumok. Subukan na natin siyang isaksak para makita na natin kung anong effect ng ilaw niya, no? Ay, bukas agad, dai. Tingnan natin kung di mapuli na ba. Medyo nakakasilaw, no? Mamaya natin ilagay yung diffuser. Tignan muna natin siya ng ganyan. Ano to, dai? Ay? Ay? Huh? Hmm? Ano ko siya hinaan? Ano to, city? Talaga pag di tayo nagbabasa ng manual, eh. Ano to, star? Ay, may padilaw siya, dai. Tapos, ay! Lumalakas! Hindi ko na kayo makita. Wow! Ano yung pinakamahina niya? Ay! Epek! Subukan naman nating ilagay yung kanyang diffuser. Ito nga pala yung kasama niyang diffuser. Ayan. Yung gamit namin ito noon sa studio namin, sa pagkakatanda ko, medyo mas makapal siya. Ito manipis lang. Pasensya na kayo, guys, kung parang ewan tong ano natin na pag-unbox natin. Kasi ngayon ko palang talaga na-try to. So, gagawa na lang ako ng mas maayos na video kapag gamay ko na tong softbox na to. Para rin makita nyo kung gusto nyo man bumili. So, itong ilaw nga pala na to ay mayroong 3 light modes. Meron siyang white, itong gamit ko ngayon. Meron din siyang warm. And then, combination na warm-white. Tapos, pagka pinindot mo tong city, pwede mo siyang itimpla. Pwede kaya ito nung isa lang. Ay! Ba't umok? Ay! Umon naman to. Ay! Dapat sabay. Ay! Guys, pwede nyo siya kontrolin using isang remote lang. Pero dapat sabay yung saksak. Kasi kapag nauna mo isinaksak to, tapos nakapatay yung kabila, pag in-off mo to, mag-on siya. Okay. So, ayun, dahil nga maliit yung kwarto, pag-tsatsagaan natin itong nakasiksik ako dito sa kanilang dalawa. Hi! Kinain na ng liwanag. Ah, magkaiba kayo ng ilaw. So guys, hindi po sila magkasundo, no? Naka-warm white po ito, itong kabila ay naka-white. So, paano ba natin gagawin? Paano tayo mga hinday? Ha? Tight mode siguro itong isa. Ayan, pareho na silang naka-warm white. So, pipindutin nyo to guys para magpareho sila. Pagka pinindot ko itong section. Okay, so gets na natin guys. Diba, i-turn off ko, no? Kanina kasi, nung binuksan ko sila, magkaiba sila ng ilaw. Itong isa naka-warm white, itong isa naka-white. So, ang gagawin mo pala ay pipindutin mo to para magpareho sila itong red button. Tapos, tsaka mo na lang i-change kung gusto mo man ng white or warm white or titimplahin mo using these. These two. Try natin kung tama ba ang aking haka-haka. Pareho naman na sila. Okay. Okay nga. Ay, pakak! So, soft po yung ilaw, no? Kaya po siya tinawag na softbox. Nahihinaan, nalalakasan. Pwede timplahin. Para tayong tanga dito, no? Hindi ko lang alam kung ano tong auxiliary kasi wala siyang kasamang manual. So, kayo na rin din bahala talaga mag-explore. Bye, guys! See you on my next video! Mwah!